Saan ang asawa? Hiwalay dahil babaero dati. Yan po ang lesson sa mga babaero. What's up, people? And next stop, mapit na. Pag-asawa na kasagdanan. Bakit ka pa? Good day, people. It's a great Sunday. Pawala sa stress, medyo pabugnaw. With family. Ivy. Hanggang nakaroon diri sa Marvilla. Marvilla? Nakaroon diri sa Opol. Chepana ni nga resort? Sa JT? What's your name? Aegis. Sa Aegis mo na akong paborito nga resort basta diri sa Opol kay saktong parkingan nata dili kay gubot. Nice mo tanaw sa beach. Og every time po nga nako din niya sa Opol, nasa ko'y paborito nga sigmasay sa ako diri. Oh yeah. Pangalan ni mo, boss? Chris Castillo. Oh yan. Muni siya ang tiguan, no. Yan. Sisa ingon tagpila ng kilos crispy pata daw karon. Ayan. Pag namod diri sa Opol, pangitaan ni siya. Kabalo kay baklera ni siya diri. Pamasad sa tiil, pawala sa stress, pabungkag sa uric, uguban pa. Relaxing. Timing kay ang dagat ron kay di kayo hubas. So dagang kay tao karon sa baybay. Oh, dagay nangihi ron. O ga kamulok og edit diri. Morning vlog na ko sa kasal ni Erwin Taghoy. For the meantime, massage muna. Napa may nangarol diri. O man naman ang Christmas. Extended ang Christmas diri sa Opol. Bigyan mo na lang yan. Sa gabit araw. Ilang taon ka na ba ang gumagawa nito? Ilang years ka na? 20. Wala sa 30 years na. Ha? Masahista na ako, waiter pa ako sa 30 years pa lang? Sa club, KTV bar. Pero mga kamay mo, awan na oh, burot-burot na oh. Nagkagawat ako dahil waiter ako sa dati. Hindi man. Masakit pag walang pera. Waiter dati. Dati. Tapos nahuli dahil kinain yung kanin. Hindi. Tinilaan yung luwag. Ha? Dinilaan ang luwag. Kaya tinanggal. Bartender waiter. Bartender waiter? I know how to make the margarita. Pink lady. Saka gin tonic. Tequila sunrise. So bartender ka pa? Cuba Libre. Maraming mga Maita ay zombie. Sarap nun. Pero ngayon wala na. Tequila Street. Iodized salt and lemon. Ano ka nakatira? El Salvador City. Saan ang asawa? Hiwalay dahil babaero dati. Yan po ang lesson sa mga babaero. Ngayon wala, may bagong asawa. May bagong asawa. Sariling sikat mo. Sariling sikip. May bago akong video dito, bata. Gusto mo? Tingnan natin ba? May asim pa to eh.
na Ella. So pretty. Like it? Taho. Tapos pa nakasabay-bay, naka sa dagat, sound trip, OPM 90 seats. Tapos, tapos. I love this. Taho! Who was the first one to finish? 1, 2, 3, go. Hey, where's my taho? Lepa. Winner. Perfect. Basti, what's that? Chicken. Makalagot nga makita nga inanaga ang kalipay nga susama sa atong duha nga nabati